And ito po ay isang pagulo lamang ng isang napaka-importante po sa buhay niyo, ma'am. And ito pong sorpresa ito, may idea na po ba kayo kung kanino po galing ito, ma'am? Ma'am, na binigay po sa inyo. Meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko na lang po para sa inyo. Ayan. Nakalagay po dito sa letter. Cheers the women with great love and compassion to her children. Sa aming pinakamamahal na mama, sa espesyal na araw na ito, nais naming magpasalamat sa Diyos dahil binigyan kami ng isang ina na kagaya mo. Dalangin namin na sana ay lagi kayong masaya, malusog, at pagkalooban ng mahabang buhay para matagal pa namin kayong makasama. Salamat po sa lahat ng pagmamahal, pagsisikap at sakripisyo ninyo sa aming magkakapatid. We are so grateful and blessed to have you as our mama. Again, happy 66th birthday. Mahal na mahal namin kayo. Ang inyong nagmamahal na mga anak, manugang at mga apo. Ayan, palakpakan naman po natin si Nanay. Ayan po. And may message po ba kayo, ma'am, para po sa nagbigay sa mga anak, manugang at mga apo nyo, and especially po sa ating customer, Ma'am Sylvia P. Daguman po. Meron po ba kayong message po para sa kanila? Magandang hapon po sa inyong lahat. Mga tumalo sa aking kaarawan. Nagpapasalamat ako sa may kapal na naabot ko na naman ang taong ito na 66. Sana bigyan pa ako ng mahabang buhay. At sa mga anak ko, mga manugang ko at mga apo ko, salamat din sa inyo natin. Sa inyo ako. Salamat sa pagmamahal. Pagmamahatag din na kayo sa akin na inyo. Hindi ko ito makakalimutan sa mga lahat ng pagsakripisyo nyo sa akin. Kahit kung minsan matandang ako na inyo. Bisita yun. Maraming salamat sa inyo. Nagkatapuha, mga kaibigan ko, mga dumalo sa aking kaarawan. Sana humaba pa ang buhay ko para kung pa kayong mga apo ko, mga anak ko, mga institutor ko. Thank you very much. Ayan, palakpakan naman po natin sila. Meron pong Gift nasa likod gift din. daw po sa likod. Sinya lakas bukas. Kasi nandito ang lahat natin eh. And may gift daw po kayo, ma'am, sa likod ko. Meron pa pong hirit. Wow! Ayun, ma'am, lapit po kayo doon. Bumusta niyo po? Guys! Ayan. Mayroon po ba kayo idea kung saan dito po galing yan, ma'am? So silly eh! Punta ka rin doon picture ka Siguro siguro na naman ang kwalito nagbigay. Nagkanangulang sa Maraming salamat ang mamulat. Maraming Especially Ryan. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Nanay Belen po. And ma'am, pwede po ba tayong tumalik doon? Request na po. Ayan. Maraming salamat po sa regalo para kay Nanay. And since birthday naman po ni Nanay, sabay-sabay din po natin silang kantahan po ng happy birthday po.
na lang po muna tayo. Lang po. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Nanay Belen po. And once again, ma'am, happy 66th birthday po sa inyo.